So, ito lahat yung free, ah. Ito yung sinasa-ready na din yung box niya, mga Inday. So, sino si Papa? Pati si sa mga Inday, ditong magandang hapon po. It's Thursday today. And finally, may visit ulit kami sa midwife namin. So, ayan, ayan, i-check yung weight ko, yung heartbeat ni baby. So, yun lang naman. Tapos, ayan, kung ano yung mga nararamdaman ko. So, pwede kong sabihin sa kanila. Tapos, actually, may letter kami dito. Ayan. So, ito yung letter from gynecologist. Sa 16, may may appointment ako. So, every week din, nagpapadala ako ng sugar test ko. Nag-check ako manually. Pinapadala ko sa midwife ko. Tapos, si midwife naman, sila yung nagpo-forward sa gynecologist kung ano yung result ng sugar ko. And then, ayan, so next week na yun, so sila yung mag-decide if mag-i-induce labor ba ako or normal. So titingnan nila. And di ko alam ano pa yung ibang i-check nila. So before that mga Inday, before po kami pumunta sa midwife, ipapakita ko na lang muna sa inyo gaano ka-ready si Inday. Ito mga Inday, galing to sa maternity care. Libre siya. Hindi naman free na free, pahiram. So nakalimutan ko ilang days or basta more than a month siya pwedeng hiramin tapos ibabalik uli. May malaking box siya. Di ko alam ano. May parang arenola siya. Ayan. Daisy for Papa Straps. And ito naman, ayan. Uupuan ko to if, after mga naps, nagsha-shower ka. So, ito yung inilalagay. Tapos ito, sa bed siya, sa may unan, banda. So, if ever uupo ka, so ito yung sasandalan mo, mga Inday. Tapos, alam niyo ba nakakaloka? Hindi ko na ipapakita yung bed namin. I-visualize niyo na lang, mga Inday. Yung bed namin ngayon is mataas. Kasi nga, required, siguro kasi may mga ilang days, 8 days or more ata na pupunta dito, may tutulong. Parang, basta magtuturo sa'yo paano i-ano yung baby. Ayan, paano i-take good care yung baby. Tapos yung mga technique. And, naglilinis din sila ng bahay, mga Inday. Tapos, naglalaba din sila. Inilalagay nila yung mga labahan. Kasi I remember with XAVY, may mga labahan. Kasi biglaan kasi yun. So, may mga labahan na hindi ako nalabahan. Tapos, inano nila sa washing machine, tapos sila na nagsampay. So, ganun mga Inday. Pag may mga hugasan, sila din naghuhugas mga Inday. Lalagay nila sa dishwasher. Tapos, ayun. So, kompletos rekados mga Inday. And, yun na nga, balik tayo sa bed. Yung bed namin, kasi hindi naman dapat, di ba, mataas yung bed. So, after mag-labor, kasi may taong tutulong sa'yo, yung explanation ni Dodong, para hindi daw umano yung likod nila, nagaganon sila pag masyadong mababa. Kaya, ayun, nung tumawag nung last month ata yung maternity care. So, ito na yun, yung nila, ipapadala nila, pati yung sa pinagpapatungan. Try ko ipakita sa inyo sa brochure para makita nyo. So, ito lahat yung free, Ito yung sinasabi kong parang arenola. Ito yung sa sandalan, sa bed. Ito naman yung sa pag naliligo ako. Ito naman yung pinapatungan ng bed. So, ngayon mataas na yung bed namin. What is that? Oh, yeah, chalk. Yeah, look, So, mataas na yung bed namin. Alam niyo naman, 5 feet lang ako, mga Inday. So, kinailangan ko pang mag-akyat ng stool dun sa baba ng bed para pag hihiga na ako, I need stool, mga Inday. Kasi pag walang stool, hindi talaga ako makakaakyat. Grabe, taas niya kasi minimum of 93 or 90 centimeters. So, diba, mag-1 meter na siya. So, ganun kataas yung bed namin. And, di ko na papakita kasi parang ang pangit ng bed namin ngayon. Kasi nga, yung bed na yun is may may drawer siya. So, 4 na drawer, magkabilaan. So, yung tendency, nung pinatong na yung patunganan ng bed, di syempre, hindi magagamit yung yung drawer na yun kasi di gulong siya pag ginaganon. So, pag naakyat na yung bed, so syempre yung mga drawer nasa baba. So, ayan, i-visualize nila. Hindi ko na papakita kasi kahit ako napapangitan ako. Pero, ano lang naman yun, after ng mga anak. Tapos nga pala, ay napapakita ako dito sa storage area namin, mga Inday. So, ayan. So, kung kanina, about kay Buntis yung inano ko. Ngayon, about kay Inday Gamay. So, naka-ready na din yung bath niya, mga Inday. So, ayan, meron na siya dito. Ayan. And, of course, yung sa stroller niya,
need pa namin ikabit dito kasi ito yung ginamit kasi namin to nung kay XAVY. So, ito, pag toddler na siya, ibabalik namin ulit ito. So, ito itatago na muna namin kasi ayaw na din naman sumakay ni XAVY dito kasi pang baby daw. Ito naman sa car, nilabas na namin kasi dapat nung isang araw kakabit na namin sa sasakyan yan. So, ay medyo na busy pa. Kaya, ayan, dito na lang muna namin nilagay. So, yun ang update kay Buntis at kay, ayan, Inday Gamay natin mga Inday. And, ayan, may mga 1.5 hours na lang tayo at pupunta na kami sa midwife namin. So, see you maya-maya. 1 hour later! So, andito na kami mga Inday sa, ayan, bus stop. So, gaantay na lang kami ng bus. Oh, pasok pa. Say hi guys. Hi guys! So, ayun, ipipick up kami na lang ni Wibe after namin ng appointment namin sa midwife. So, pupunta siya. Siguro mga 15 minutes to 4 daw. Every Wednesday kasi, half day lang siya. So, talagang ganun yung dapat susunduin kami. Kaya lang, fully booked. So, walang ibang kundi Thursday lang. Kaya, ayan. So, nagdala kami ng tubig kasi super init mga Inday as yun. A few moments later. Dito na kami. Ayan, ito park siya ng Breda. So, kaya lang pupunta muna kami sa midwife. Malapit lang dito. So, siguro mga 5 minutes yung lakad namin ni Dodong. And, after sa midwife, pupunta kami dyan. Yan, park. So, dyan kami susunduin ni Papa. Diba, Sabi? Diba? Dito na kami. So, ayan siya. Nakakita ng laruan. Ah, look eh. That is for baby. Yeah. Wow. Mo ya? Yeah. Welke kleur is die? Bloem. Ja, dat is blue, maar welke kleur? Huh? Rood. Goed zo, rood. Deze? Welke kleur is die? Blauw. Later. So, finally mga Inday, tapos na yung appointment namin. Excellent. And pupunta kami ng park, doon kami mag-aantay kay Papa. So, next week, appointment ng gynecologist ko. Appointment namin. So, pupunta kami dalawa ni Dodong. So, pag-uusapan mga Inday yung plano kung i-induce ba yung baby or hindi ba siya gaanong lumaki para isakto na lang sa due date. So, ayun yung mga pag-uusapan and wish us luck mga Inday. So, sa 16 na yun, next week. Tapos, after a week, balik kami dito sa midwife namin. And, ayun, yun na. Antay-antay na lang kung kailan lalabas si baby. Mag ik één ijsje? Nee? Eén ijsje voor mama. Ay, andito na si Papa. Ayan, so nagpakalda ka agad si Dodong. Tapos, ang init kasi sa playground. Pupunta kami ng Centrum, bibili ng ice cream. Alam niyo ba mga Inday, sa pagmamadali, naglagay ako ng sunscreen sa kamay. Nakalimutan ko lagyan ng mukha ko. So, mamaya niyan. Ako, itim na yung tsura ni Inday. Ayan, medyo active na siya mga Inday. Kasi 2 days siguro, masama ang pakiramdam ni Dodong Gamay mga Inday. So, buti na lang, ano na siya. Okay na siya. Feel. Ja, hè? Ayan na. Lekker? Zeg maar masarap. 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 Deze voor mama. Ja, lekker.
More moments later. So, sa wakas mga Inday, nasa bahay na kami. And, ay, nagpapahinga lang sandali si Inday. Tapos yung dalawa ay nagtatalo sa kabilang sofa. So, after namin, maya-maya after namin kumain mga Inday, papakita ko yung video namin nung prinang ko si Dodong. And tingnan natin kung ano yung reaction niya sa sarili niyang, reaction nung time na, ayan, nakita niyang yung tubig. So, ayun, kita-kits, maya-maya, sabay-sabay natin tingnan yung reaction niya. Mga Inday, pinapakita ko yung prank ko sa kanya. Tingnan natin yung reaction niya. Oh, it's against the sun. Ayun, tingnan natin yung reaction niya sa pagkaka-prank sa kanya mga Inday. I'm worried, huh? Look what I'm doing. Ano reklame? Reklame. Patalastas. You skip it. Oh, shit. Pati si Sabi. Natawa. Ano ba ito? And, what can you say? I don't know. What But with Sylvia. What can you say about the prank? Is it... You're also scared, huh? Yeah, I'm worried. It's a joke. But next time, it's not a prank anymore if I have Yeah. water. Not react. Because it's fine. No, that's the only prank. And then next time, if you see water, it's really water. I don't believe it. Ayan, mga Inday, na-witness natin yung... Ayan, natawa naman siya sa naging reaction niya mga Inday. And so, it's time to clean the dishes mga Inday. Excellent. Pero, before that, magsha-shoutout muna tayo. Sandali, bago natin i-end yung video na to. Nalagay ko muna yung camera dito. So, ayan. So, i-shoutout natin yung latest na nag-comment nung last video natin na water broke prank. So, shoutout sa'yo, Sis Maria Joy Liobke, Maria Hipolito, Aling Luring, welcome back, salamat. Si Susan Samontang Person, shoutout. Phil-Italian Family, shoutout. Marilyn Villanueva, Ruby Red Vlogs, Lorna Mon, Cherry de los Santos Marfe, si Madiski Family, Adayot Vlogs, Unal Ailesi, thank you so much sis for the support. A Filipina in England, Liam Boy, Dutch Filipino. So, nung last vlog sila yung bumisita dito, yung may cute na baby mga Inday. At yung isa yung naging kalaro ni Xavi. Si Noemi Abalahon, shout out. Nisa G, Luvis Channel. Si Kusina natin, Christina sa UK, shoutout Dahay. And of course, ayan, si Sis Jen ng Phil British Family Vlog. So, ayan, very supportive din yan siya. Pinay Moms Vlog, si Tara, shoutout. Ikats Vlog, of course, It's Yen's Vlog. Ayan, Katim Kava yan. Tsaka si Maating Maldito, brother ni Sis Yen, ni Inday yan. Si Love Asti. Pinay-Dutch Channel. Ayan, pareho kaming buntis mga Inday. Shoutout sa'yo, Day. Si Craft Style Vlogs. Mami Rose, si Aimee Mascarinia, ayan, shoutout sis, Jaisel Cueta, Norma Hernandez, Jo Atencio, si Simply Living Family Buhay Bundok, Jose Uwavinada. So I hope I pronounce your family name correctly, sis. Ninita Mendez, si Nit Ikalia, si Salve de Salit, Yuronan Kian, sis Kian, shoutout. Our Fam's Family Vlogs, si Saiza of Saiza in Nepal, ayan, favorite na vlogger ko. Young Pinay Engineer in India, God Will Prevail, shout out. More Fortaleza Co-Vlogs, si Filipina in Turkey, isama natin yung mga hindi mahilig mag-comment pero palagi nanonood ng vlogs natin, si Sis Nanette Bandico, si Sis Tess Benavides, sino pa ba? Of course, yung nanay tatay ko palagi nanonood. And
ayan, that's all for today muna mga Inday. So, ayan yung simpleng vlog natin for today. Yung paghahanda ni Inday para sa paglabas ni Inday Gamay at yung mga gamit ni Inday Gamay na, ayan, naka-ready na. Tsaka yung naging reaction ni Dodong nung na-prank ko siya na nalabasan na tayo ng tubig. So, that's all for today. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel. And pakihit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video pa, may ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Ingat po kayo lagi. Bye!